Usa kaming gabi mga angkol ug mga auntie. Tugutin isab ko ninyo na mga ina sa dagkatahuran ini mga orasahan. Magandang gabi po sa inyo mga kabisyo. Thursday na naman ngayon. Ayan, balik na naman po tayo sa trabaho. Bakit yiha? Awards yan. Siyempre, sa mga no work, no pay naman po. Ayan, isang napakagandang araw dahil balik na po tayo sa ating income. Alam na po natin yan na ilang araw din naman na wala kang nakukuha siguro, puro subtraction. Oo, bakit subtraction? Hindi addition dahil nga pag nasa bahay ka, sabi nga nila, hindi magastos. Depende po yan. Siyempre, pag may kasama ka sa bahay, ayan, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic, kailangan mong maglabas po ng pera. Oo, maliban, mga kabisyo, pag ikaw lang nag-iisa. Kaya sabi ko nga, kung nag-iisa ka lang sa kwarto, huwag kang umalis ng bahay, mas nakakatipid. Unang-una, nakakatipid ka sa tubig. Nakakatipid ka sa sabon. Ayan, nakakatipid ka pag ikaw lang mag-isa, nasa kwarto, hindi ka nakakain ng iyong breakfast, lunch, and dinner. Or it's either dinner na lang po mga kabisyo, no? Ganon po yan mga kabisyo. Kaya ngayon, sa mga may pasok at sa mga dahil may income, mga no work, no pay, ayan, yawards. Anyways, check attendance na naman po tayo. Shout out sa ating bisita ngayon. Ayan, si Chloe, no? Ayan, siyempre, salamat Chloe, no? Sa pagbisita. Isa na din yung sa mga artist po natin dito. Artista sa ating Dear Love. Kaya inaanyayahan namin ang ating mga kabisyo na makinig po sa Dear Love. Ayan. Ayan, 9 to 12 noon, ha? Ako, 9 to 12 midnight. Yung Dear Love naman ay 9 to 12 noon. Ayan. So, talagang magkaiba yung oras, no? Pero tamang-tama, 9 to 12 pa rin mga kabisyo. Check attendance tayo sa ating mga angkol nga nakatutoy na. Sa mga auntie na nakatutoy din. Ayan. At hindi lang yan. Mga pamangkin po natin, mga younger generation na nakikinig pa rin sa atin, no? Salamat sa inyong pagtutoy po mga kabisyo. Ayan. Kailangan pa bang i-memorize yan? Ganitong oras talaga. Sarap talagang makatutoy. At tamang-tama din mga kabisyo, alam naman natin yan ang pinag-uusapan natin dito sa ating programa. Usually, makaka-relate yung mga uncle at saka mga auntie. Kasi usually nang sinasabi natin, yung mga nung araw, alam mo nung dati, di ba? Noon. Oo, kaya pag-usapan po natin ngayong gabi ang tungkol sa, kahalagahan ng pagiging mapagmasid. In layman's term, sniper. May mga ganong klaseng tao, no? Halimbawa, nasa kapitbahay ka. Nasa subdivision ka. Yung sniper yung style. Lagi mong pinagmamasdan siguro, no? Yung kapitbahay mo. Hindi yung may plano kang masama, ha? Kumbaga, tinitingnan mo lang, siya lang pala mag-isa, oh. Dalaga pala to. Sexy pala to, oh. Kala ko hindi, oh. Hubagang ate, oy. Hindi, joke lang po mga kabisyo. Alam mo mga kabisyo, no? Ang pagiging mapagmasid po ay isang mahalagang kakayahan na nagbibigay daan sa atin upang maunawaan at ma-appreciate natin ang mga tao at sitwasyon sa paligid natin. So minsan pag hindi ka na yung pagiging mapagmasid, no? Hindi mo na na-appreciate yung mga nasa paligid mo. Halimbawa, ikaw lagi kang nagwi-wish or lagi mo sinasabi na sana magkaroon ako ng ganito. Buti pa siya kasi may ganito. Pero ikaw mismo, you are not being grateful kung anong meron ka. Pag tinitingnan mo lang yung nasa paligid mo, wala ka man masyado mga material things, pero yung anak mo hindi nagkakasakit. Oo, yung asawa mo, kahit papano, hindi masyadong madaldal. Hindi ka pinapakalitan kahit na isa kang pasaway na mister. Yan ang sinasabi po natin mga kabisyo. Kaya tamang-tama naman kasi yung topic po natin, yung pagiging mapagmasid. Nako, etong mapagmasid ay maaring makakatulong sa atin na maagap na makakakita at magresolba ng mga problema bago pa ito lumala. Ayan, no?
Kapag tayo po ay sensitibo sa mga palatandaan ng hindi pagkakaintindihan o yung hindi natin hindi tayo nagkakasundo, mas madali nating maagapan at syempre magkakaroon ng solusyon ang mga ito. Yawards, oh. Alam mo, nung dati mga kabisyo, no, konting problema yan. Pag-uusapan ka agad-agad yan under the mango tree. Kaya naisip ko ngayon mga kabisyo, pag-usapan natin itong pagiging mapagmasid sa mga galawan ng iyong partner, jowa, Mr. at Mrs. mo. Oo. Siyempre, pag napansin mo na ngayon, parang iba na tong no? Habang maaga pa po, para maagapan po yung kung sakali magkaroon ng problema. Ayan, kaya nailagay ko sa aking fan page sa Totoy Bato Official. Hanapin nyo lang, no? Totoy Bato Love Radio Manila. Mga sinyales na kailangan mo ng bantayan ang galaw ng iyong partner, jowa, Mr. o Mrs. Ano kaya yun mga kabisyo? No? Kasi sabi ko nga, habang maaga pa po, abay dapat alamin po natin. Baka naman meron na namang third party. O baka naman may plano na hiwalayan ka. Dahil ganito. So, dapat mapagmasid ka ba ka po mga kabisyo? Yawards ang kulo. So, mamaya po, babasahin po natin yan sa mga mag-comment po sa ating fan page, no? Sa Totoy Bato Official. At like and follow na rin tayo dito. At alams ko po, lahat ng mga driver ngayon nasa lansangan. Nako, nakatutoy yan dito. At hindi lang yan. Yung mga kainan, no? Mga karinderya nga, 24 hours na bukas. Tama-tama, nakatutoy kayo. Ako po ang inyong Uncle Totoy, Totoy Bato, sa programang Totoy na Love. Yawards, oh! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!